1,000. Ay, salamat po. Thank you, mga dagdag. Panggas mo lang. Salamat. Sabi. Thank you Yan po. po, nabigay ko na kay Alamid yung pinapaabot mo po na 1,000 panggas ni Alamid. Ayan po, good morning. Sa mapagpalang araw po sa ating lahat, mga viewers, tall sponsor, silent viewers. Good morning po sa ating lahat. Araw ng, ano araw ngayon, Nak? Ano araw ngayon? Tagal sumagot. Miyerkules. Araw ng Miyerkules. Yun. Kasi amin na unang nagising sa akin. Liligo na yung isa. Kasi kapagluto na rin sa amin ng almusal. Bubuksan ko na rin yung tindahan. Tapos ngayon, hinihintay ko si Kuya Tugsok kasi nagka-diferensya yung yung water pump namin. Pero kahapon, chinat ko na rin si Kuya Tugsok. Bali kapag ginagamit yung yung water pump, bugso nga yung palo ng sa gauge niya. Tapos din na siya pumapalo ng 40. Yung gauge 20 na lang siya. Yan, pag ginamit siya pabugso. Buksan mo, ma. May, buksan mo nga anak yung yung sa posit. Ito yung niya. Bugso. Sige na, patay mo na. Dati, siya, pag ginagamit, nagbabawas ng kundi, tapos nadadagdagan. Like 40 palagi ngayon, 20. Pero kahapon, kinuntak ko na si Kuya Tugsok. May nakakalang daw yan na mga baka daw buhangin. Kaya bumili na ako ng check valve. May nabili na ako dyan. Sakto naman si Katugsok naggagawa ng gripo dyan sa kamag-anak ni Kuya Noli. Sabi niya kasi kahapon pupunta sa dito ng hapon. Di naman nakapunta kasi paggabi na silang nakatapos dun sa Rocky. Pero daw ngayon umaga kasi may mga magpapakabit pa doon katabi ng bahay nila Kuya Noli. Water pump din ata. Dito muna siya pupunta kasi bubunutin pala yung yung pinakang straw. Doon ilalagay yung check valve. Kaya hintay-hintay na natin si Kuya Tugsok. Tapos gagawin yun. Dapat nga sana makakapunta na ako dun sa barracks ngayon. Kasi yan muna si Kasmin kasi baka masira daw yung yung motor, sabi ni Kuya Tugsok. Kaya hinihintay ko ngayon si Tugsok saka si Alamid. Yan. Nabakabang na lang sana po. Tapusin niyo yung vlog na to hanggang dulo. Yan. Nandito si Pula. At magano na sila. Morning po. Ranger ka mo? Ngayon, third dose ni Luna. So, di ko na po i-vlog kasi yung first saka second, pinag-vlog na namin. Si Luna? Tindahan na kami. Kasi ito sarap yung mama? Nung pala si mama Lumot po kami sa Daw nag-uula. Mayroon. Kagabi na, nalimo. Nahilo nga yun. Ha? Ano nalambot mo sari? Oo. Tapos pinasundo ko na sa kanila. Ano, hilong-hilong? Sinalubong ata. Hilong-hilong? Hindi ko alam. Nandito si Pula. Kausap ko dito ko. Ha? May Jerry. Papabibit ah. May gagawin sana kaming vlog ni Pula. Mamaya na lang.
Mamaya na lang daw. Wala pa, alas tugsok ka. Dapat San Roque ano? Give ko water pump. Pagawa ko ng water pump kayo tugsok. Sige, sa lingaw. Sabi. Ilang turo kay ano no na yung ano, vaccine? 4. 4 na turo. Isang, buti na naka-discount. Kasi yung una, 750. Tapos tatlong 550. Mm. Ayan, aray ko. Ay, pinapabigay. Mas maganda yung sigurado. Kasi, kalmot. May nag-comment nga dun, kalmot lang daw. Ano? Oo nga, kalmot lang pero mas, yung pera nahanap lang. Yung buhay hindi na may babalik. Pinapabigay na 1,000. Ay, salamat po. Thank you, mga dagdag. Panggas mo lang. Salamat. Sabi. Thank you Ako po. nabigay ko na kay Alamid yung pinapaabot mo po na 1,000 panggas ni Alamid. Tapos tuloy na kami ngayon maghuhulog ng motor. Anong oras tayo magano? Tapos, Madali ano? baka ako na lang. Iwan ko na si Nona doon. Para kasi wala pa na mag-ano dun sa ano ba eh. Kasi ko muna. Diyan na ako kahapon. Tapusin ko muna yung Diyan na ako kahapon. dapat gawin. At may pupuntahan pa kami ni Ami sa Batong mamaya eh. Hapon. Thank you po sa Oo. tanggap ko ngayon. Maragdag budget. Nabigay ko na kay Pula. Salamat. Salamat kay Jason kay Am. 1,000. Ay, kung Thank sino you ka, ka dun sa sponsor. kung sino ka man po, Kasi- maraming salamat, ma'am and sir. Makadagdag ang budget namin. Panggas mo daw yan. Panggas to. Sige. Ikaw, May. Masalamat ka sa sponsor. Thank you so much. Wait lang na, ano pa ako, wala pa sa Sino na? Bukas mo monetize na. O sa isang araw. Sinuno rin eh. Ano, nag-subscribe na rin sila eh. 200 plus na. Oo. Yung watch hour niya, nag-check na. Watch hour na lang si Nono eh. Ano yun? May pansit doon sa bahay? Yung mama? Buwan na. Alin? Ano yan? Favorite? Seaweed? Oo. Ano yan? Double fire. putal-putal ka yan. Ano na yun? Okay. Ano Ito naman. Pangkulis ka na. Yeah, ikaw. Gamitin mo muna. Gusto ko. Kung magustuhan mo. Gusto ko. Paborito ko. Pisingi raw. At kaya mga kanya ng flavor eh. Ang seaweeds. Dalihan ni Bianan. Sarap ito. Kanin tapos may maling. Kanin ang bago dito. Yan. Sabi mo kanin ba't may kasama ka ng batido? Yan. Kaya ganon. Ano, kumusta? Kumana na mahal eh. Hindi, pag-uwi mo siya na pag-uwi mo talaga aon. Di mo mahang. Mali. Pag di ka nagsisili, mangang talaga yan. Pero masarap niya yung mali. Oo. Tapos lumalabas lang naman sa ilong yung ano niya, singaw. Ano ka maaligan? Hindi oh. Hindi ang mangang. Parang ano lang yung sibuya. Oh. Pagkagat mo yung ang, tapos pag ano mo sa paghinga mo, yung sa ilong na yung ano. Nagtinda niya si Jamila. Ha? Ang sobi. Ayan po, at nabigay ko na nga kay Pula. Matagal na yan, nasa Maynila pa kami. Wala pa ako. Sige, sige. Ang last ano niya si Sean, yung challenge niya. Panggas daw yan. Yan po muli, maraming salamat sa ano, Thank you so much. sa sponsor na nagpaabot kay Pula ng 1K. At abangan nyo lang mamaya yung ano namin ni Pula. May pupuntahan kami.
Kasi siyempre magkapatid naman kami. Ano kami ng vlog. Isip kami ng vlog ni Pula. Content. Gawa kami ng content mamaya. Thank you po talaga. God bless po sa sponsor na di talaga sila nagpapakilala. Ayaw nila magpabanggit sa vlog kung sino sila. Kaya yun po, lagi kang nanonood, lagi siyang nanonood sa vlog ko. At maraming salamat po talaga. Walang hanggang pasasalamat. Simula't simula hanggang ngayon. At nandyan ka nakasuporta. Ingat lagi sa sa trabaho. At siyempre sa yung family. Sana ingatan kayo ni God. Siyempre bahala na si God magbalik sa inyo ng biyaya. Diba ma? Yes. Ayan. Nandun na si Pula. Sino na pala nandun sa bahay? Kaya dagdag ko na lang to sa vlog ko kay Pula. Kasi nagmamadali rin kasi si Pula eh. Kasi magpapa-inject niya alas 7 daw yung inject ni Nona. Anong oras na eh? 8:37 na. Dagdag ko na lang to. Yung bumili ko ng isda. Tawagin sa amin dito ay dugong. Pero ano siya yung Indian carp. Piprituhin. 50 lang yung 1 kilo. Ginawa ko ng 2 kilo para marami. 100. Babad sa suka at saka suka saka bawang, paminta. Mas prituhin namin. Baka nga abot na yan bukas sa amin. Bili muna ako ng bawang. Ano wala dyan? Bawang sibuyas? Tsaka Mantika. ano nga pala, mantika no? Yeah. Bawang sibuyas at mantika. Wala. Nakabili na ako ng bawang luya. At mag-almusal muna kami na amin. Ano? Oh? Ano? Lulutuan natin. Ano yan? Naunang lutuan. Kape. Ay, magkasama pang ubo-ubo. Kape tayo. Anong noodles yan? Saan galing yan? Binigay mo. Hindi, no? Hindi ko alam kung tama ba pag... Dala rin yan? Galing Hong Kong? Kung tama pagkakaluto ko. Manghang? Ano na? Baka mainit. Hindi na. Bakaw na nga. Sabaw. May sabaw ko. Lawak. Aw! Laman ng Ay, daman sang! Ligba ka. Yan, ibabad ko muna to. At hinugasan na to ni Ami. Gagawa muna tayo ng ano dito. Bababadan ng isda. Tapos prituhin. Bawang. Asin. Tamang asin lang. Paminta. Ano yung suka? Ay, sa lamesa. Ito po. Hindi ko alam kung anong isda to sa ibang lugar. Pero sa amin tawag nito dugong. Ganyan siya. Yan. Indian carp. Wala pangalan lang naman ng dugong yan. Simula nung yung palabas na marina. Ito. Kasi Sukal. di ba ang carp pa kasi ang ano maputi. Pero pang natural yan. Asukal. Ganyan lang. Asin, asukal, paminta. Tapos suka. Wala lang sibuyas yan. Suka. Huwag mong prituhin lahat mo. Pwede ilagay sa rep. Tapos saka na magprito na. Ganyan lang siya. Tunawin yung asin, asukal.
Pwedeng tikman. Sintado mo yan. Ano yung bitchin? Tuloy pa rin ang paghalo para matunaw yung asin, asukal. Lagyan ko ng magic. Pwede rin itong tikman. Kasi malinis naman ito. Ito na siya. Dalawang kilo. Mahal na nga yan. Dati, yung kilo niyan, nung kasagsagan yan. Huwag talagang dagsa ito. Minsan, 10 piso, 20. Ayun, 50. Mahal na yan, di ba? Yan. 50 kilo. Bebente yun, 15. 20. Kasi 10. Ang lagay mo naman. Lapit mo na. Sarap yan. Pag nababad din ako sa bago pirituhin. Ano yun, ma'am? Hindi ganyan. Ganyan muna. Wait lang muna. Para maano talaga. Nagugas ako. Pala hinati. Sabagay yung ilalim yung pirituhin mo unahin. Nakataon siya. Mali ba? Pag nabuwasan na yan sa ilalim, lahat naman bababad yan. Ito na taog eh. Hindi. Tapos takpan. Sarap niyan. Bango. Lagyan mo ng ano yung, di ba may sumpa ka dun? Naamoy ko na. Yung isang sumpa mo. Okay na. Ano lang. Dami niyan. Babad lang. Mga mamaya, mga 30 minutes. Pwede magprito. Pero yung iba niyan, ay ano, para sa bukas, mas masarap yun. Yung nag-overnight siya. Yung babad, overload. Kasi malansa kasi sa ref. Dapat yung ibababa doon sa silyan. Ang matutulog muna ako. Ayan po, muli. Hanggang dito lang ang vlog na to. At yun, nabigay ko na kay Pula rin yung, ano, yung 1,000. Yan. Pang ano nyo, pang gastos-gastos ni Nona. Pang gasolina. Malas yung anong gawin niya dyan. At sana matapos na rin yung pagpahingi kasi yun nga. Nung nasa Maynila din kami, si Babe na ano rin nung pusa dun sa bahay. Pero nagpadala kami kila mama ng pampa-inject. Naka-tatlo ng inject, may isa pa na-inject si baby. Sa akin kasi pag mga ganyan, kailangan agapan ka agad kasi mahirap na. Kasi yung kahit kalmot lang, may kalmot dito si baby. Siyempre, huwag natin yung ano lang yung Diyos ko po. indahin Pala lang. ng rice cooker. Hindi mo nalagay. Lagay mo nga muna. Ayan po ang ganitong bariging na to at maraming salamat. Maraming salamat po sa nagbigay kay Pula ng 1,000. Ayan. Bye-bye. Love you all. Shoutout sa lahat ng sponsor.